Nagapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. ...48 minutos na nakaligad sa alas 8 mayong gabi. Banwa mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo mga ka-Newsline? Nagapamati na kamo sa atong programa Iloilo Night Watch. Mabatihan man kita sa Iloilo Newsline. Kakagsubong man sa Gimaras Newsline kag Iloilo News Online. Sa YouTube channel amo ini ang Iloilo Newsline. Palihog lang subscribe para ma-notify kamo pananglitan nga mayara kita nga mga follow-up. Mayara nga mga insidente. Mabalaan ninyo insigida kay ara ka mo naka-subscribe sa Iloilo Newsline. Luzon, Visayas, Mindanao, syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod kag Gimaras. Mayad nga gabi sa inyong nga tanan. Sa aton man nga mga listeners abroad, kumusta na kamo mga ka-Newsline? Abay pa nga okay lang kamo tanan, mayong aga, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi sa inyo. Samtang nga nagadala kita sa mga informasyon, palihog lang like, share and follow. Palihog lang padala dire sa mga mensahe kay aton nina nga pagabasahon. Sa mga aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers, sa mga tuyo nga magpa-shoutout, padala nyo lang din inyo nga mga mensahe. Ulat-ulaton nato na ang ato nga lokal pag-asa. E-check nato ang sitwasyon sa panahon. Kumusta na ang Western Visayas? Mayara ba lang LPA o kung wala? So ulat-ulaton tang lokal pag-asa para nga makadiretso kita sa aton nga mga ginpreparar nga mga topiko. Sa Andrades Boarding House, mayong gabi. Sa taga Valyacar Transit Incorporated, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw, salamat man sa pagpamati. Standby sa aton nga mga ka-Newsline. Yara na ang aton nga weather specialist. Upod sa kay Engineer Rolly Cuenca. Palihog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rolly Cuenca, sir, maayong gabi. Pag sa tanong ng mga tagpalamati, na itong latest with the update sa mga adlaw, Thursday, October 6, year 2022. Sa karon Intertropical Convergence Zone or ICC, ang nag-epekto sa Palawan, Visayas, ug Mindanao. Dito sa itong sa Western Visayas, maka-experience kita sa part ng magalong sa magalong sa may mga mula lang utod lang nautod nautod ang signal ni General Rolly Cuenca. Bangod ni sa smart to. Recheck ba? Liwat? Kaya ang signal ni General Rolly Cuenca nautod do. Okay. Ara na. Engineer Rolly Cuenca, sir, pasensya nautod kita. Go ahead, sir. Sige, sir. Okay, sir. Sige, padayon ko na lang, sir, ang aton weather So, sa karon ng Western Visayas, maka-experience kita sa
partly magalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan kaga may mga isolated nga mga pagalan-ulan na kon na pasangilap kag pagpanag-uob. Dalain sa mga localized thunderstorms samtang mahina tubtob kasarangan ng aton nga hangin alinamihan na sidlangan kag magadalain sa nga makanay tubtob kasarangan ng mga pagbalod sa kadagatan. Para sa town forecast range of temperature, yara kita sa 24 to 32 degrees Celsius. Aton adlaw tunod alas 5:37 kag magabutak din sa alas 5:38 buwas aga. Kagamon naton latest story update din sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Away man kita sa LPA, sir. So sa karon sir, wala pa man kita may nasiplatan nga LPA apa nga may mga cloud cluster na kita nga gina-monitor around di sa Palawan area. Oh, so may posibilidad buwas mainit sa gyapon. Well, diri sa Western Visayas sir, based sa aton extended weather outlook, may maayong tiyempo sa gyapon na buwas apang may mga isolated lang sa gyapon dito sa mga paglan-ulan nga posible na experiencean. Okay. Engineer Rolly Cuenca, sir, madamo nga salamat kag maayong gabi. Yes sir, thank you kagamay ang gabi na. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa aton nga lokal Pag-asa ginadulong sa inyo sang Cindy Sandy Store na hamtang sa Rizal Palapala Uno City proper. Ginapanagyahan ni Mami Ida Joy kag Sir Brian Bono. Pwede ka mo kakadto dira kag magpamalaklon wholesaler kag retailer ang Cindy Sandy Store. Ginadulong man sa inyo sang Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic na hamtang sa Barangay San Miguel Hordan, Guimaras. Inapanagyan man ni Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian, mayad gid magtatap sa mga kasapatan. Kag Panoy Barbershop, namtang man sa Poblasyon Molo, siyudad sang Iloilo. Kag ini ginapanagyan ni Panoy Maloto sa aton nga mga headlines. President Bongbong Marcos magabulig sa pamilya sang journalist nga si Percy Lapid nga sa matod niya nga pangalan Percival Mabasa. So pagabuligan ni BBM ang iya sini nga nabilin nga pamilya. Sa dugang pagid nga balita, President BBM tutok sa mga major infra projects, no? Seryoso sa nga padayunon ini ang mga nabilin nga proyekto, ginbilin nga proyekto ni President Rodrigo Roa Duterte, no? Padayunon niya ilabi na sa mga major infra projects, so no sa kay BBM para nga mangin na mayo sa mga pumuluyo kag maka-access sila magluwas sina mahagan-hagan man ang trapiko sa Metro Manila. Sa dugang pagid nga balita nasyonal, si BBM himo kuno sang pamagi, no? Maga-exert pagid siya sang iya efforts para nga mabuligan ini ang agricultural sektor naton nga madamo na gani ang nagawiit, madamo nga mga farmers ang hinanakit sang ilabot kay makon mo sagad sila panguma why man sang mabakal sa insakto nga presyo, ginabarat malang sila. Kagapos sa mga fisher folks, manangisda sila. Kagapos ang ilang isda, why man sa may magbakal dali-dali, no, ginabarat man, ayo lang sila sang barato. Pagabot sa merkado, bligya nila tuya mahal. Amo ni ang hatagan kuno sa pagtamod ni President BBM. So sa isang pagid kagatos nga gaadlaw nga pagpangalagad, humalin nga nagpungko siya presidente, may nalabutan gin man kuno siya nga mga infra projects, mga hilimuon, no, sa gobyerno, successful man kuno ang iya nga pagpangalagad bilang presidente.
Kag i-check man naton ini karon ang pahayag ni Senator Raffy Tolfo sa mga miyembro sa Department of Budget and Management nga ginakat ko ng mga funds sa mga local government units o sa mga agencies concern kinanglan ini sang Mayo, no? Kinanglan ini sang Mayo sa mga local government units man o kung sa mga development of specific government agencies kung katon mo na preparahan na nila sala-sala naman sila pangita sang budget. So i-check ta ni karon kung anong bot hambalong gini ni Senator Raffy Tolfo. Samtang si President BBM kundi may press secretary to sa sanguna nga si Attorney Angeles daw nagpulupahuway kinanglan si President BBM sang press secretary pero iya nga ginapangita dapat isa ka journalist, no? Or media practitioner ga practice bla sa mainstream bla na amo na ginapangita niya. Okay, para man nga maka-access sa iban pa nga mga media outlets, makahatag man sang duga nga mga impormasyon, ma-inform ang presidente kung ano ang mga reaksyon, ano ang mga nagakalainhabo, no? So hindi siling nga madulog ka lang, pungko lang da sa press secretary. Mamupulo pamangkot ka man sa mga tapos sa media, kumusta da? Sir, Noy, kumusta da pre? Anong balita dira, no? Anong pwede naton nga mahimo, no? Nga mangin mayad, no, sa tanan nga mga pumuluyo. Ngayo ka question, dapat may kontak ka sa tanan-tanan nga mga media outlets. Amo ini ang gusto ni President Ferdinand Bongbong Marcos. So, why pas mabalan kung sino ang magabulos kay Attorney Angeles. Ang aton nga mga headlines sa balita nasyonal ginadulong man sa inyo sa nga Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop na hamtang ini sa Isnart City proper sa tabok sang Iloilo Central Market. Sa kilid sang Los Filipinos Bakery, ara dirang Pinang sa Flower Shop. Base mag-order ka mo sa mga bulak, sa mga taga Gimarasnon, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sa iban pa nga mga kaprobinsyanan, ari ang mobile number ni Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme nga mo nagapanagiya sang Pinang sa Flower Shop. 0920-825-6483 0920-825-6483 kag 0916-786-8896 Pinang's Flower Shop. Ginadolong man sa inyo sang Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, barato kag preska. Mayad ang kalidad. No, nagpasaka sila sa presyo. Pero nga hindi man tama, no? Ikumparar sa iban. Pwede ka mo nga makapatigana dito sa itlog kung may ara pa sila. Aring ilang landline 523-0039, 523-0039 o kung 0947-856-4729. Kay Ma'am Nancy Hilyada mayong gabi, kay Matsyari, kay Sofia Aguirre, kay Josie Lagman, kag sa iban pa nga mga miyembro o kung class 88 sa Manapla National High School, mayong gabi sa inyong nga tanan. Kay Joel Cabrera, mayong gabi, musta na? So standby, kay aton makaron hibalon ang update sa Villa Panian Estancia shooting incident. Ano nang nadagatan sa investigation sa mga miyembro sang ECITG? Ano may ara na blang suspect o may natumod na kita nga mga sospetsado? Kag ano ang anggulo sa NBI, sa National Bureau of Investigation naman nga nagkandak sa parallel investigation, natumod naman bala ang suspect? Sino ang mga resource person o kung ginsabpina, no? Para nga maka-shed light
sa investigation sa natabo nga pagpamatay sa kanday GP Bosque, Floyd Fernandez kag Mark Libaw. Si Jevron Parohinog ara lang dakuno sa custody sa nga pulis tuod nga hindi man sa priso, di nagalikaw man siya kag panginlaman man siya kay basi siya lang pa si Bangdan kuno. Di sa bagay siya ini ang survivor sang mga kaupod yato nga nagkalamatay. Ginapamangko si Jevron sumong sa pamilya, ano ang nakitaan mo? Sino ang mga sospitsado? Daw hindi pa magbungat subong si Jevron kag wala siya sang gana nga magpa-interview sa mga katapo sa media. With due respect sa kay Jevron, yaman na iya diretso. Kaya sa bagay, mayaran man siya abogado mo. Ti kabay pa nga masabat tanan-tanan tani ang mga palamangkutanon ini sa mga pumuluyo kung ano gidabala ang nahibaluan ni Jevron Parohinog sa natabo nga shooting incident. 3 minutos na nakaligad sa alas 9. More power, Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok.
The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. This will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bangod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manami pa! 5, 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Robert Ano pang ginahulat nyo? Bakal na! Sa Sergeant... Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This 6th agenda platform composes welfare, health, education, environment,
sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sides of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more.
17 minutos na nakaligad sa alas 9. Kinadolong sa inyo San Sil Diaz Poultry Supply na hamtang sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang Sil Diaz Poultry Supply ginapanagihan ni Cheryl kag ni Totong Lerek Diaz na nagabaligya sa mga feeds kag mga bulong para sa kasapatan. Kay Toto Child, masta to, mubod ka na da sa pantat mo, na maging buburan mo na. Kanami, turn mo, tambok tama mo. Sa tanan-tanan nga mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Kag sa mga magahiwat pa lang sang kadlawan, advance happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Kay Tata, Ganancial Francisco. Kay nablos naman happy birthday yata. Sa endorser sang Donato sa Mars Pastries. Kay Angel May Ciudad, belated happy birthday. Kay Nong Jerry Diaz, advance happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Sa tanan-tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Kabay pa nga ubayan lang kamo. Ipabatita sa inyo ang pahayag ni Presidenta BBM nga gusto yang nga mangin press secretary, isa ka journalist o kon media practitioner. Yung mga qualities na hinahanap nyo ng press sec. Yung mga, yung kaibigan ninyo. No, obviously you need somebody who's very experienced is probably a journalist or is is a media practitioner. Yun naman ang kailangan, na marunong mag-messaging para yung mga gusto namin palabasin talagang lumalabas. That's what's important, that we get the information, the messaging across. Yun naman. We're down to a short list of 3. So we are whittling it down. Malapit na yan. Madali na lang kuno kung sino ang pagapilion niya. Kabay pa nga magapili si President BBM, mayadgid, kabalugid manghimanwa, kabalugid magsala sa mga balita kag hindi fake news. Dahil kandi mayang gabi kay to Jake, no, kay Joy Deraman, kay JJ, mayang gabi sa inyong tanan. Kay Ma'am Dayan, no, mayong gabi kay Ma'am Terry Pasrojo, no, sa iyang pamilya mayong gabi Deraman, kay kay Ma'am Lois, no, kay Teacher Lois, alin kay Trixie, no, happy Teachers Day ko, no, kapot ma'am. Mayad gid nga pamati. Talaga si do man ta. Ang ito kay mabasa kita sa mga mensahe. Halin sa aton nga mga texters. Basib lang nga magbakal kamo sa mga isda nga priska. Ara sa cruising patio Dueñas Iloilo, pangitan yung pisto ni Jima Topas. Mayad nga magluto ni siya. Pagid sa mga catering, gabaligya na isda, galuto pa, no, sa mga paborito ninyo.
Katuin nyo ang pwesto ni Niji Matupas kag ni Digol sa crossing patio Dueñas sa Iloilo. Kag sa mga nagapangitaman sa sound system, ara sa Tanza Esperanza, siyudad sang Iloilo sa kay GC Esperida, pangitaan nyo lang da palihog mayad gina ang iyang sound system. Mayo ang tukar, mayo ang tunog sang Delcor sound system. 23 minutos na nakaligad sa alas 9. Yan, si Bawon tapi ang mga texters. Naga-text di sa aton niya direkta sa cellphone. Damo, no? Damo. Pero tanawon taon na ang naga-chat, no? Damong gatanaw. Pero sa naga-chat sa kay Jima kadoy Kabalungga, mayong gabi ay kagawad Jutay Abilya, mayong gabi man sa pamilya Bautista, pamilya Guinness. Thank you so much sa inyong pagtanaw kag pagpamati. Kay pari Raul Gordobe, mayong gabi. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Dira pagid sa mga katapos sa media, thank you so much man sa pagtanaw. No? Salamat okay. I see. So sa mga boardmates namon sa una sa Andrades Boarding House sa San Nicolas La Paz, thank you gid sa Daidona Villa Talaban kay ng Joel sa Tiranya. Maayong gabi. Sa aton pa nga mga listeners abroad, salamat sa inyong pagtanaw kag pagpamati. 25 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabatitan naman sa inyo ang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos may kang tanan sini nga magabulig siya sa pamilya sang journalist nga napatay nga ginkilala ini kay Percy Lapid sa matod nga pangalan Percival Mabasa. Why pa sang tulid nga investigation na aton mga pulis walay sa payang gintukod naman ang isay TG Mabasa. Yari si Executive Secretary Lucas Bersamin sa confirmation kag ang investigation man sang Southern Police District upod sa kay Colonel Kirby John Craft. We are ready to help that the President wants to extend that message. Kanina po, inassure po ng ating Executive Secretary Bersamin sa kautosan po ng ating Pangulong Bongbong Marcos na ibigay po lahat ng suporta na kailangan ng pamilya. Lalong-lalo na po ang ating kapulisan na i-secure po sila at isolve po itong kasong ito. Lumabas na rin po, isinabmit na resulta po ang ating forensic unit na kung saan lumalabas po na kalibre 45 na pistola ang ginamit sa pagpatay sa ating biktima. Kahapon po, nakakuha na po tayo ng mga karagdagang CCTV footages na kung saan pinapagtagpi-tagpi natin kung itong ating suspect ay yung nakita natin dito sa CCTV footage. Kailangan po kasi ng enhancement dito ng ating anti-cybercrime group. So, in a few days siguro sa mga susunod na araw, medyo maganda po yung maging development itong ating inimbestigahang kaso. Sir, may person of interest po ba tayo? Ongoing pa rin yung ating investigation, so meron tayong mga process of elimination. Sir, anong angles po yung tinitingnan natin? Work-related po ba ito, sir? Lahat po ng angulo, work-related or personal grudge o kung ano pa mang iba po, iniimbestigahan po natin lahat yan. So mo to si Colonel Craft ang director sa Southern Police District nga nagakandak sa investigation
Kay tinagorder ng presidente nga dapat padalman ini kag kung may mo masolbar ang kaso sa madali nga panahon. Matagan sa hustisya ang pagpatay kay Percy Lapid. Isa ini ka commentator sa DZBL, no? DZBL matapos nga program pa siya, so nang tuyo nang magpauli, dito ginidto siya ginsunod, no? Debe, mang CCTV be tanawon ta. Insunod sa mo sakay ni siya sa Toyota Innova. Sige be. Tanawon tang CCTV. Initial pagkuha sa CCTV sa sining mga sospechado. Ari ang mga suspect, ha? Dashcam. Ya ka dashcam niya ini. Be. Matanawon ta. Amo ning dashcam ni Percy Lapid sa salakyan niya. Sabay-sabay ang ilan. Meron namang matagal nang nangyari at may sinasabay-sabayan niya dahil may nananabutahe para mang-alarma. Sa pagtatanong ni Senator Ronald Bato de la Rosa, sinabi ni Eston noong September 15 amo na tong lupa. At Jackson at iba pang krimen sa Pogo industry, wala na rin naitala ng krimen sa NCR, sa dito man? at Sige be, liwat be. na niya inaaksyon na Ang motor to, motong nagsunod. Yan, salakyan niya mo na. Ang salakyan? Meron namang matagal nang nangyari at may sinasabay-sabayan niya dahil may nananabutahe para mang-alarma. Amo na sa nagtiro. Sa pagtatanong ni Senator Ronald Bato de la Rosa, sinabi ni Eston noong September 15 patayan at Jackson at iba pang krimen sa Pogo industry, wala na rin naitala ng krimen Gatanaw kita, no? sa Region 3 Sa resort ng dashcam ini sa salakyan. Mo to? Ang nauna mo tong motorsiklo nga nagtiro siya? Siya tong gasunod. So tapos ginbalikan siya. Damo na. Ginagyan nang siya. Dasa na mo na to. Ang sabuli amo tong gatiro gali. Ang angkas bla. Ang angkas to sa motorsiklo. Amo tong nagatiro sa iya. Tiwa isa pang naman. Gapamati pa sa sambalita. Tapos amo na to ang natabo sa kay Percy Lapid. Siya ning kakapot sang Lapid Fire, no? Lapid Fire, no? So kabay pa nga masolbar ang hini nga kaso sa madali nga panahon kag kabay pa nga matumod ang sospechado. Mayong gabi lang kay Sir Hannibal kag Ma'am April Plana nga nagamonitor man kay Ma'am Lani kag sa iban pa nila nga mga tinawo. Thank you so much sa inyo pagtanaw kag pamati diri sa Iloilo Newsline. Kag sa mga listeners man naton dira sa US, sa kay Totong Analin Gamarcha Salis, kay Toto Riles Salis, kumusta na kamo? Okay na kamo da? Nakabot na guro sila to, no? Mayo lang pagtanaw kapag pamati. Enjoy lang. Dira man sa mga Gimaras nun, sa pamilya Ganancial Gamarcha Istember, sa pamilya Baat Hancorda Galia, pamilya Francisco, pamilya Ganhi Galvez. Thank you so much sa inyong pagtanaw. Sa pamilya Elevencione, kay Nonoy Vito Atienza, kay Mayor Inge Chavez. Mayong gabi sa inyong tanan. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades.
More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials.
For every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us work together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginahulat nyo? Bakal na! DJ Ober. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na sa Sarjan Many Grocery. Minutos na nakaligad sa alas 9. Si Senator Raffy Tolfo may ginbuhi siya nga buyan siya nga tinaga sa taga Department of Budget and Management, parte ni sa pagkatbla sa mga pundo bla nga naparte ni sir sa mga government agencies. Dapat kuno gintunan sa Mayo, hindi basta-basta nga katingon lang ang budget, no? Kay may ara na naparte ni sir nga project. Dapat tanawon man sa Mayo kuno sang taga DBM. Yari si Senator Raffy Tolfo. What is your policy in reducing proposed budget in a certain department when in fact you do not have an expertise on the aspect of governance of that particular department? Halimbawa po sa judiciary at saka sa Department of Migrant Workers. Do you have experts that gives you guidance bago kayo mag-slash ng proposed budget ng isang departamento? Bukod po doon sa mga lumalapit sa inyo at nagpresent po ng kanilang proposed budget. Mr. Chair, Your Honor, when a budget is proposed to DBM, when an agency goes to DBM to propose their budget level, there are two things which we consider. Okay. Number one is the cost of their ongoing programs and projects. And these comprise the Tier 1. What we call the Tier 1 is the cost of ongoing programs and activities, regardless of whether an organization or an entity has outputs or produce outputs. Number two, we now consider also the absorptive capacities of agencies and departments. Okay. Because in many instances, continuing appropriations are not used, or not even released during the year that it was appropriated. Let's start with the Department of Migrant Workers, which I'm the committee chair. Nag-request po ng CAPEX ang OWA for 2022 ng 281,116 pesos. Pinabla niyo po, meaning zero. Kahit man ang sana katiting, inaprobahan niyo, wala. Alam niyo ba kung para saan sana yung amount na yun? I am assuming, Mr. Chair, while we are looking for the data, because it's a very new department. At that point when we were preparing the budget, the level of detail that was required per
national budget call was not yet available for DMW. I'm just assuming that, Mr. Chair. You're just assuming. Yes. Yung 281 million na ni-request po ng OWA, tagal na po yan. Time and time again, they've been requesting amount para sa kanilang CAPEX. And time and time again, palagi niyo po tinatabla. Para saan po sana yan? Para po sana sa mga infrastructure yan, mga offices at mga sasakyan na gagamitin po ng mga kawani nila para pumunta sa mga liblib na lugar para tugunan ang mga panawagan ng mga OFWs, yung mga may problema, susunduin, dadalhin sa shelter, at yung mga dumarating, susunduin sa airport, o dadalhin pa doon sa kanilang lugar. And kinatapos niyo po yan, you're acting like God. That's the reason why, kanina, akala ko narinig ko talaga yan, pero sabi mo din yung sinabi, dapat to, meron kayong expertise in a particular department on the aspect of governance of that particular department na kina-slash po yung budget. Hindi kayo slash na slash. Unfortunately, we have current regulations which state that for government vehicles, it has to be 7 years before it is replaced. So, probably that's the reason why yung 6-year-old vehicle ng OWA hindi pa ho napapalitan. That is true to all departments and agencies. So, we provide a vehicle after the 7-year period and after they submit an inventory of vehicles. So, ano po yan? Batas po natin yan? It's a COA guideline, Your Honor. Okay. Nito pong huli, ito pong pandemic na ito, binigyan natin ng OWA ang authority to rent motor vehicles, especially for OFWs. Pag hindi naman po roadworthy na yung sasakyan, pinapalitan naman po at ino-authorize ng DBM yung amount. It is really based on the representation of the department of the agency. Okay. Sana po, binusisi nyo muna ng gusto itong 281 bago nyo po ni-slash. Kasi tinanong ko po yung OWA eh. Kayo mo ba ay tinanong muna o pinagsubmite ng mga dokumento to your budget being slash? Wala. Sabi wala po eh. Basta din-slash na lang. They didn't even ask for documents from us. Mr. Chair, contrary to what OWA represented, we normally ask agencies and departments to support their infrastructure projects, especially because this is a new department. We're extra sensitive to new departments. And it's not a new department. No, Madam Yusek. DMW. Okay. Because it's integral to the new department. Inchak to man ang uwanin, sako manada. Magluwas lang sa iban niya, daw pa pakapos lang. Pero kalabanan dira, mga personal nga na-assign, bao busy ka tama na. Okay, nakaupod man kita na sa una sa ila mo, sa pagsugat, sa mga pamilya, nga na patyan, sa rescue, no? Sa mga nagapangayo sa bulig, nga registered sa UWA, no? Ang iba na nga mga personnel, gahatag pa na sang scholarship, ginamonitor pa ang kabataan sang OFW, masako na dang opisina, i-slash mo ang budget na nila, nga na parte ni sir na sa ila opisina, nga may ara na nga programs, kung hindi mo sila pagpabalon, paano na nila mapalakat na ang mga programs, paano makahimo sila sang mga programs nila, kung why sila sang budget. Yang hambal man sa DBM, pareho na sa ilas lakyan, kung hindi maglabo sa 7 years, hindi na pwedeng maislan. Kaya muna ang pagsulundan sang kuwa kag sang Department of Budget and Management. 47 minutos na nakaligad sa alas 9. Ayun lang kumayara katapos sa media, kaya mo nagagaling sa mga palamangkutanon. No? Amo na yang dapat pa mangkuton gid, no? Isa-isa. Kaya para man nga malikawan na balang mga hukus-pukus nga nagakalainabo sa nagkalain nga ehinsya sang gobyerno, hindi gid malikawan nga may ara gid nga mga nagakalainabo, no? Nga ang iban at pangalit gid
nga makakwarta. So kabay pa nga wala na tani, kabay pa nga mag-improve ang aton nga nasyon, kag kabay pa nga paghatagan sa pagtamod ang mga programs, no, para sa mga imol, no, sa mga nagakinanglan sang bulig, kay madamo pa sa gyapon ang wala makabangon. Kung hindi sila pagbuligan, paano ni sila makabangon? Paano sila makamarasmas sa nagluntad nga pandemya? ...48 minutos na nakaligad sa alas 9... ...kag inigid na dulong sinyo sang Ludleaf Trading and Services. Isa ka dako nga construction firm nga nabase sa Metro Manila. Naga pangobra sa mga balay, naga pangdisenyo man sang mga balay, no, nagahimo sang plano, kag naga pang-construct sa mga supermarkets. Kadtuin nyo lang ang ilang opisina palihog sa Block 5, Face M. Francisco Homes, Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pangitan nyo si Engineer Joey Diaz, o kung pwede man kamo mag-text sa iyang mobile number 0939-812-6336. 0939-812-6336, o kung mag-email kamo sa maria_rosim@yahoo.com. Sa aton nga mga listeners kay Inday Maduna, no, Talaban. Salamat sa kay Madsa Laurente, General Manager sa Gmail ko, mayong gabi. Sa taga Cook nila sa Saraga, sa dipo nila, labi na sir sanig ang monitor kalisa. Mayong gabi gid. Kag kanay mga tao lang de Riniel, kay busing da sa Tagiya sa dipo. Good evening sir. Kag sa taga Kagamutan Norte, Liganes, mayong gabi sa inyo nga tanan. Sa pamilya Nerios sa Munyadada, kay Carl Gonzales, kag sa iya asawa nga si Jerilyn ang Gonzales, mayong gabi. Kay Pari Manuel Igamino, kumparya naglimini, ay din, mayong gabi. Kay SB member Adolf Hain, dira sa kay SB member Alin lipat na ko ni ang bata ni Kernel ba, no, bata ni Kernel. Thank you so much man sa pagtanaw kapag pamati, hindi bla Vice Mayor ni sa sa pasensya. Kay David Sinay, ang staff ni Mayor Junjun Hain. Kay Doc Owen Libakin. Doc, mayong gabi. Musta na, Doc? Salamat sa pagtanaw kapag pamati, Doc, ha? Sa pamilya Marquillero, salamat man sa kanimya dira sa South Korea. Kay Ibon ni Banses, ga-monitor man siya. Ay Ede Moriera, dira man sa Ontario, Canada. No, thank you so much. Ay Ricky Lamigo, dira man sa Canada, salamat. Kag sa kay Randy Boy, dira sa Mindanao. Kay Engineer Chito, kay Engineer Alfredo Villanueva, naga-monitor man ng mga board mates ni sang una, no, sa Andrades Boarding House sa Nicolas Lapas, home along Dariles. Sa kay Unyok Unday, Nyok, musta? Kay Joy Tamayor Labordo. Ay diraman kay sa pamilya ni Pare Raul Gordobe. Thank you so much. Sa kay Mike Gaitan, thank you gid. Salamat sa pagtanaw. Ay Kernel na siguro si sige. Senior Master Sergeant,
Lindero, thank you so much. Kay Lieutenant Colonel Rio Vinciason, may gabi man. Lieutenant Colonel Arnel Sulis. Kay Mama Major Borio. Kay Tata Borio. Ikaw ang spokesperson naman sa Piero 6. Regards sa tanan ng mga matinawa. Sa mga pulis naton sa gate, thank you rin. Sa mga miyembro sa Spearhead Division, Philippine Army, mayang gabi. Kay Attorney Candido. Sir, musta na sir? Ang director ini sa Bureau of Fire Protection. Mayad nga gabi sa inyo. Kay Nong Joe, Intano, kay Nang Rose, kay Sir, kay BM Branch Manager Radney Santarin, kay Assistant Branch Manager Joseph Oiko, ay classmate Gigi Kajente Santarin, mayang gabi. Salamat man sa pagtanaw kapag pamati. Kay ang tutong, no, kay Solidad Gamboa, kay Umpoy, dira makialog, mayang gabi. Ay Vani, kay partner yada, mayong gabi. Salamat man sa pagtanaw. Dira man kay Brian Barido, ay Juliet, mayong gabi man. Salamat Nelson Robles, kag Nelson Bautista, mayad nga gabi sa inyo. Sa pamilya Malyon, pamilya Talavera, thank you so much man. Sa mga naga-online, sa kay Cute sa utilities, ang Balyacar Transit, kumusta na? Recover na. Ang importante nga okay na. Kay Bunday, sa vendor, thank you so much. Sa pamilya ya, kag sa makupdanan niya mayang gabi, salamat kita. Okay? Diraman sa makupdanan ni Sweet, sa Negros Lasal, mayang gabi sa inyo. Salamat sa pagtanaw. Kag sa pamilya Cabison, kay Rinaldo, kay Gamay, kay Nonoy, mayang gabi. Sa pamilya Brasa, kay Bingbing, kag Nining, Sagay. Sa pamilya Plaga, Gumbok, Kalataro. Sa pamilya Igharas, thank you so much sa inyong pagtanaw kag pagpamati. Pamilya Halike, nung Mando kagay nung Goryo, ay mga kay nablusan mayang gabi sa inyo. Salamat kag sa kay Sir Max Tabiulo, ay Diding Tabiulo, mayang gabi. Kay ng Jo Fonteveros, kag sa kay banahon niya sa kabataan, mayang gabigid. Kag sa iban pa nga nagamonitor, salamat gid, sa inyo nga pag-upod sa ato nga pagpangalaga. Pasensya sa iban nga wala na itong malabutan, sa pagtamyaw sa inyong mga pangalan. Wala na kita sa tiniyon sa atong pagpangalagad. Sa Webis nga edisyon, Oktubre 6, 2022. Upod na kay Toto Boy Jeff kag Nonoy MJ, ang atong technical partners. Kay Titsi Gali Paredes, kag sa pamilya niya man sa Dumaraw, mayang gabi Salamat gid sa mga classmates ni Toto Boy sa Isat University, kag classmate ni MG Sar Christian. Information System sa ISATU. Good evening man. Kay Ma'am Tarusa, kumusta ma'am? Mas okay ka lang? Sa taga City High, sa mga manunodlo, salamat gid sa inyo pagtanaw kapag pamati. Happy Teacher's Day. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz, madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.